Buddy! Buddy! Nananawagan lang ako. Kanino? Kay Coach Mab. Akala ko kay Kim Rodriguez. Ano yan? Coach Mab, sa susunod, baka naman. Ay, papayag yan si Coach Mav. Basta meron siyang design na gusto na. Alam niya Ayan. yung matik na yan. Ayan, Dito ayan. na yan kay John Richmond. Alright, so pag-usapan natin yung Coach Mab. So what is up mga katinta? Meron tayong special guest today and walang iba kundi si Sir Dane Grospe ng Mavs Phenomenal Basketball. And ang balita ko guys, kasama niya si Uncle Joey TV. So ayun guys, on the way na sila from somewhere in Quezon City. Magka-chat na kami ni Sir Dane. Nag-chat sa akin na on the way na sila. So ayun, hintayin na lang natin silang dumating. Eto guys, naka-prepare na tayo. Naka-setup na tayo kagabi pa. Ayan, yan na yung shop. Nyo, wala pang tao. Ito nga pala mga katinta yung design ni Sir Dane. Pakita ko sa inyo. Sa mga hindi nakakaalam na si Sir Dane kasi is a musician. He loves music. Bago siya mapasok sa Mavs. So, ang napag-usapan naming design niya na kinostomize namin. Actually guys, ang tagal namin pinag-usapan to, parang around like 3 weeks, parang gano'n or almost 1 month. Yung preparation. Kasi alam naman natin medyo busy ang Mavs, si Sir Dane of course. Tagal namin nag-usap until we came up with this design. And guys, so nakikita nyo may microphone, rose, date yan ng birthday ng mother ni Sir Dane. And syempre yan, may music note, yung G-clef. So ilalagay namin itong mga katinta sa forearm ni Sir Dane sa kanan. Yun ang tingin ko, kasi based dun sa picture na sinend niya sa akin nung magkausap kami. So inassume ko na lang yung sukat ng tattoo ni Sir Dane kasi nga, sa chat lang kami magkausap eh. So ayun, hintayin na natin sila guys and then I'll get back to you. Let's go. So yun mga katinta, sunduin na natin si Sir Dane tsaka si Uncle Joey. Diyan na sila, kaka-arrive lang guys. Siguro nagpa-park. Ayan sila, ayan sila. Hello po! Hello po! Hello, hello. So yun guys, ito na yung sasakyan ni Sir Dane, no? Ayan. Magpa-park lang sila. A few moments later. Ayun na nga. Ayan na nga, boss. Ayun na nga. Ayan, vlogger to Update. vloggerist. Uncle Joey TV. Ayan guys, so ito na si Sir John Rich. Yes, yes. Maraming salamat. So yung mga katinta, nagbabalik na tayo. And as I promised to you, ayan na. Huh? Sir Dane and Uncle Joey. Dane na lang, Dane. Nasanay lang po. So, Nasana niya ba? yeah, si Dane. Yan. I caught me a coupe and I hop in it. He claiming the game, but he not in it. That Birkin bag came with the fire in it. What's up guys? Si Uncle Joe. Uncle Joe. Yan. So, shoutout lang guys kay Uncle Joe kasi napakaganda ng nilaro niya kahapon. Totoo yan. And totoo kung yan. di niyo pa napapanood, panoorin niyo sa vlog ng Mavs. Yeah. Yan. So, solid saludo kay Uncle Joe kasi talagang puso. Puso kung puso talaga. Munti ka na akong manguso. Kahit medyo nakita ko yung mga bali-baling ribs ni Nem. Bilawian din naman siya. Meron din, may mga bigay din. Oo, sigurado yun. Pero yun nga yung maganda eh, kasi kahit magkakapatid kayo, pagka yung ganong mga laro, Laro, walang ano. di ba? Walang pikulan lang. After game, kapatid ulit. Yun, yun yung maganda, di ba? At syempre, subscribe, John Rich. Yun ang dapat. Yun ang pinaka-importante guys. Bago nyo simulan panoorin tong video na to, make sure i-click nyo muna yung subscribe button. Yan. Yeah! Thank you. Teka lang, parang hindi ako bilong eh, magpapalit lang ako ng mask ah. Yan! Wait lang. So ayan, nakapino mask na tayo, baka sabihin eh. So yun guys, didikit ko na muna kay Sir Dane yung design and mag-start na kami. Ha? Samahan nyo kami guys sa session natin today. Kay Dane. Let's go! Meron lang Yes, ako po. question. Di ba ilang Yes, po. beses tayo nagkaroon ng revision dito sa Yes, pilot po. design natin? Yes. Nahirapan ka ba? Actually, Sa akin? hindi, sa akin, okay naman yun. Okay Kasi lang. tattoo is permanent. Yes. So, kailangan mabay patience. So, Yes. bilang artist, Oo. it's something na re-represent sa'yo forever. So, At sabi ko nga, di ba, itong tattoo na to will be forever na talagang nakadikit sa'yo. So, tsaka importante nga kasi mother mo. yes, mami ko. This is for my mom actually and just really excited na talagang yung ginawa ni Sir John, yung lahat ng gusto ko nandito na. So, syempre yung music nandito, Complete package. complete package. Lahat ito, hindi ito basta-basta pinadrawing lang. Lahat to pinag-isipan namin itong dalawa ni Sir John. Tagal. At yun yung maganda sa kanya kasi hindi siya naging very impatient sa akin.
So yun guys, ito na. Dikit na natin kay Dane. Dane na lang, ayan. Kasi magkaedad din naman kami. Doon mas matanda ka sa akin, 21 lang ako ah. Ay! 20 lang ako eh. Ate lang ah. Ate kuya. So ayan mga katinda, nadikit na natin kay Sir Dane. Ito na yon. Dane lang nga, Dane lang. Dane lang, Yan, kay Dane Buddy lang. Dane. Yan, buddy. Pakita ko lang sa kanya yung needle natin mga katinta. Siyempre, pakita natin na bago. So ito mga katinta yung needle natin. 15 curve magnum and 5 RL. Ang sakit niyan! Ang sakit niyan! Ang sakit niyan! Buddy, ito yung magiging needle mo. Okay. Showing this to you para makita mo bago, of course. Okay. Eh. Ay, parang bukas na. Hindi. Shit. Ayan guys, open na natin yung needle. Pinakita ko na to kay Dane para makita niya syempre guys na bago yung gagamitin nating needle. Let's go. Pero yung isa, yun yung ginamit natin kay Bamba. So guys, may bisita pala tayo, si Kuya BJ. Oh. Yun o? Ayan oh. Angel's Cuisine. Yan. Shoutout sa Angel's Cuisine. Yan. Yun yung kakainin namin dinner later. Matitikman natin yan. Yes. So yun guys, all set. And let's go. Game na. Game na. Game na. Okay. Good luck. Sa'yo. Good luck din sa'yo. Choose your fighter. Slightly inspired. Fight. Ayun mga katinta, first break namin ni Dane. So, ayan. Kuya nyo, pagod na. Ayun nyo, sasaktan na. Sinaktan ko siya eh. Sorry. Okay lang ko sobrang worth it. Sobrang ganda talaga. Wala Yung. Wala akong masabi. Ay. So, ayun guys, bigyan ko lang muna ng coffee si Buddy Day natin para medyo ma-refresh siya. So, coffee break lang kami and Hindi to sponsor ah. hindi to sponsor ng coffee ko. Yeah! Coffee ko, baka naman. Baka naman. So yun guys, coffee muna kami and we'll be right back. So ayun mga katinta, before mag-start kami ulit ni Buddy Dane, gusto ko lang i-shoutout yung nag-sponsor sa atin. Ayun, yung mga gamit natin like yung stencil solution, yung ginamit natin today, and yung tattoo glide, at saka yung aftercare. Yung tattoo aftercare. So mga katinta, abangan nyo yun. Ito yung products nila and ito yung magiging page nila. Magiging available yan sa Lazada or Shopee yata. So, ayun, abang-abang na lang kayo. So, shoutout sa Groom and Brew. Thank you po. Groom Kay, and Brew. yes po, Groom and Brew. Salamat po. Iyon. So, thank you Sir JL Luga of Davao City. So, ayun guys, start na kami ulit. Let's go! Let's go!
Yes! Kailangan pa rin na energy. After 6 hours. Oh my God! So yun mga katinta, tapos na nga kami ni Brother Dane. Yes, sir. So yun, after 6 grueling hours of pain, Pain. natapos na kami. Pero yun, kinaya naman ni Good session, no? ni Buddy Dane natin. Kahit masakit, syempre kailangan matapos. Pilitin. Yes. Ayun guys, sana na-enjoy niyo yung vlog namin today. Yes! Technically, tapos na kami kay Brother Dane. O, next naman, sino na? Si Uncle Joey, Yes. tatatuan natin. Manit lang ka Uncle Joey, so magkukuha lang tayo ng konting clips, dadagdag lang natin dito. Yo! Pero before that, kakain lang kami kasi hindi pa kami nagdi-dinner and it's almost 1 a.m. At syempre, galing yung food natin sa Angel's Cuisine! Yes! So shoutout ka sa Angel's Cuisine. Maraming salamat sa Angel's Cuisine. Enjoy na namin yung food nyo ngayon. Yes, sir! So yun mga katinta, again thank you for watching. Sana nag-enjoy nyo to. Yes, sir! And if you haven't subscribed, please do subscribe. Subscribe. Yes. Like, comment, and please share. Yan! So, mga katinta, kung di pa kayo nakasubscribe kay Brother Daniel Grospe, Yeah. yan yun. Yeah. Kay Uncle Joey TV. Yan. So yun, please, support din po natin sila. Supportahan natin si Quiz John Rich kasi sabi ko nga kanina Kuya John, first time ko magkakaroon ng malaking tattoo at pinagkatiwala ko sa yun. And it turned out to be Thankful. 11 out of 10. Oh, thank you. The pleasure is mine. The pleasure is mine. So, thank you po sa pagdayo and sa pagtitiis. Thank you. So yun mga katinda, again, thank you for watching. Ingat kayo lahat and God bless you all. Peace out. Alright. Thank you guys. Thank you, Quiz. Ingat. Uncle Joe. Thank you. Guys, uwi na si Buddy, Dane, and Uncle Joe. Thank you guys. Ingat kayo. God bless. Bye, vlogs! Bye. So yun mga katinta, kasalukuyan ko nire-render yung video namin ni Dane Grospe, yung aming vlog. Bago lahat, singit ko muna tong shoutout natin. So shoutout to Chong Ink Tattoo TV. And pinapa-shoutout niya ang New Tag Rizal Chapters. Kay Joshua To TV from Bulacan. Kay AJ Gonzalvo ng Ibaraki, Japan. Domo arigato gozaimasu. Shoutout din kay Master Ron Official from Milan, Italy. Thank you po, napakalayo niyan. And so yun mga katinta, yun muna yung shoutout natin. Next vlog ulit. Again, thank you for watching guys. Ingat kayo and God bless you all. Peace out. See you on our next video. Bye.